dito eh. Yung bangkingan na kita mo yung unahan. Ayan, shout out. Shout sa mga solid supporters. Subscribe Isimoto channel. Time check natin, 7:08 ng umaga. So, shout out sa lahat ng gumagawa ng dito ng harness ng Ayan, nakarating din siya ng kami ni Jesus. Nasilayan din. First time niya dumaan dito. Yun, si nanay nagtitinda ng sticker. So, gigilan natin. So, yun mga ka-journey. Nay, salamat ha. Salamat po. Salamat po sa bigay. Ayan mga ka-journey, dito na kami sa may arko ng Lukban. So, salamat po. Salamat. Update lang. So, sarado yung ngayon. Sarado yung dito kang manok. Gawa ng Ito yung pagkain nila. Ate, anong luto to? Tapa po. Tapa. Ito, bupis no? Shout out kay Madam. Anong pangalan mo? Jaris. Jaris. Yan, si Ma'am Jaris. Ma'am ba o Miss? Marinig mula sa akin. Shout out kay Ma'am Cindy. Lagi ako kumakain dito ha. Dapat may discount. so, marinis mo ang yung kakakauwi namin. Hindi na kami rinto dyan. So, dito na kami. Diretso na kami dito. Kaya mga ka-journey, dito na kami sa Malinaw. Kasi malabo yun eh. Kaya malinaw, nandito na kami. Ayan mga ka-journey. Ito yung sinasabing ito yung sinasabing espalto talaga. Ang ganda. Inom muna ng tubig para hindi manuyo yung lalamunan. Malapit na lang. Sunod na bayan ito, Panganiban. 30 kilometers na lang mga ka-journey ang layo namin sa Daet. Pero mga ka-journey, dito na kami sa auto ng Daet. Ang mga kayo. Ano mo sir? Ramon po. Ramon. Tigrinales. Si Sir Ramon na ang pangalan ko? Adlor po. Si Ma'am Flor. Shout out to Ma'am Flor. Ka-journey. At dito na kami sa Bitokang Manok. Ito yung original Bitokang Manok mga ka-journey na sinasabi dito. Good morning mga ka-journey. Today's vlog sa uwi kami ng Bicol. Kasama ko yung aking kumpare, si paring Mark, Jason Wapsing. So, oras ngayon 4:18 ng umaga. So, dito yung daan namin sa Lukban. Antipolo to Lukban kami. So, yun lang mga ka-journey at girap na muna kami. At maraming salamat. At sana'y huwag kalimutang ang like, subscribe yung ating YouTube channel. At shout out sa lahat ng ating mga supporters dyan. So yun lang mga ka-journey at girap na kami. Bye bye. Mga ka-journey, nagpagas muna tayo. Pultang tayo ng unleaded. Sakto. So yun mga ka-journey, yung gas natin is 507.9 liters. Laki ng tipid, di ba? 7.9, 500 lang. Sa iba yan, naabot na ng yan, 700, abot na ng Bicol yan. Kasi yung natira pa pala sa kanya, 3 liters pa. 10.2. Yung isang guhit niya, 3 litro. Tayo. 0.4 lang Dagdag lang pala yan. Ayan, yung kanya 0.4 liters 20 pesos. Ayos talaga. Hanggang ano na yan, doon na yan sa may pagsanan na yan. Paano masabi? Pagpak pa. Yan, magandang maga mga ka-journey. Nandito na kami sa sa Petrogas, dito sa may Santa Lucia. So, nagpagas po na kami. So, yun yung gas.
diesel 73.60. Yung Prime 91 62.90. Yung nila 63.40. Yun lang mga ka-journey, at update na lang kayo mamaya. Time check natin na 4:36 na ng umaga. So ayan mga ka-journey, at kami kasalukuyang tumatakbo na. Punta kami ng Antipolo. Sa Antipolo yung way namin. So Lukban ay napagdilaw Quezon mga ka-journey. So update na lang tayo sa ating mga nadadaan mamaya. Maganda yung ngayon, panahon. Buti na lang at maganda yung panahon na yan. Maliwalas yung kalangitan. So walang ulan. So sana hanggang Bicol na ganyan. Kasi nakalabas naman na yung bagyo. Yun lang naman yung nagpapaulan sa atin. Dito na kami sa Antipolo. So may circle ng Antipolo. Kami ay ikot na dito. So ayan mga ka-journey, good morning. Update lang. Dito na kami sa Teresa Rizal. So ayan, time sheet natin 5:29 na ng umaga mga ka-journey. Maganda na panahon na rin mga ka-journey. Sana itong ganito mga panahon is nandibol na. Maganda, tuloy-tuloy yung aming biyahe, hindi na kami nasusus pa ng puti. Although may baon naman kami sa puti, mas maganda pa rin yung hindi talaga siya umulan. So ayan mga ka-journey, kami ay nandito na sa Pililla. Ayan, Pililla area na kami. Time check natin 5:41 ng umaga. So dahil yung takbo namin mga ka-journey, madami ng sasakyan. Unang-una yung mga tricycle, yung mga sakay na estudyante. So kailangan natin ingat sa mga tayo makadami pa ng iba. Ang ganito, sigurado mainit sa mamaya. Paalala lang sa lahat ng ating mga kapwa riders na dumadaan dito sa parking ng Pililla na to. Mag-ingat tayo sa mga aso kasi pag gantong umaga, halos nakatambay yung mga aso sa gilid ng kalsada. So iba dyan, bigla na lang tumatawid. So yun lang at para ayos tayo sa disgrasya. Alam naman natin ang aso, kapag yan ang nakadali talaga sa mga nagmumotor, madalas mag-isip lang talaga. Kaya dugli ingat mga ka-journey. Ayan mga ka-journey, ito na kami sa may packet na kami ng area ng windmill. Ayun, nakikita na namin yung mga malalaking electric pan, nakikita na namin. Kaya palaging malamig dito mga ka-journey kasi electric pan ang laki. Kaya malamig dito, ang lalaki ng electric pan eh. Ganda ng daan ang ganda ng daan. Hindi totoo yan. Smooth, no? Bola lang yan. Ayan yung kasama ko, si Parang Dodoy. Ayan yung ating motor na maliit dati. Ayan. Kaya kami nagpamagaling mga ka-journey ng daan dito. Kasi first time niyang dumaan dito. So kaya sinadya ko talaga na umalis kami ng pasado alas 4 na ang Santulan Pasig. Para lang makita niya itong daan at ma-experience niyang dumaan dito kung gaano kaganda yung kalsada dito. Kasi umuwi din siya ng Bicol, minsan nag-solo ride din siya para meron na siyang idea kung ano yung way dito sa parte ng Antipolo, Pililla, so Pagbilaw Quezon. So ayan, ibay pa rin itong motor na ito mga ka-journey. Naga 12 years na sa December, so okay pa. Di man lang umuusap pa yung tambot ko. Wala pa siyang tama halos sa makina. Wow! Enjoy the ride!
Swabe-swabe pa rin ang takbo ni Mutmut na maliit. Nakaka-amaze siya sa ganda ng kalsada rito mga kadyot. Araw na. Tumisiko ah. Tahimik mga ka-journey. 6:10 na ng umaga. Mabitak ko. Hindi tayo nag-picture dyan sa mabitak. Kulanganin yung pistuhan ng motor. Yung magandang basinan dito eh. Yung basinan na ditang-ditang yung unahan. Ngayon mga ka-journey, update lang tayo. Nandito kami sa Mabitak Town. So time check natin 6:24 na ng umaga. So, medyo mabagal takbo namin dito kasi madami yung sakyan na. Ano na pala yung mga palay dito. Labit ng anihin o anihin na nga yung iba. Kailangan na medyo magmabilis tayo mga ka-journey para hindi tayo abutan ng matinding sikat ng araw. Time check natin 6:31 ng umaga mga ka-journey. At tuloy-tuloy lang tayo sa ating biyahe. Ayan. Ay mall kami. Kaya mga ka-journey, kaya pala kami bumiyahe ngayon dahil nagwa 1 year old yung aking anak, si Matt Eldan. Almost 3 months din akong hindi nakauwi ng Bicol, kaya matagal-tagal din kami hindi nagkita. Pa. Angat mo kamay mo. Yun. So yan mga ka-journey. Dito na kami sa Lumban, Laguna. So stop over muna kami. Ito yung aming mga kabayo. Ito si Mutmut 1, Mutmut 2. Ginagawa mo. O, tanggal ang antok. Ayan, shout out. Shout sa mga solid supporters. Subscribe, Isimoto channel. Ingat na lang lagi sa lahat ng mga riders dyan na pauwi ng Bicol. Mag-ingat kayo. Basta always keep safe. Isimoto, subscribe. Thank you, thank you. So yan mga ka-journey. And update na lang ulit mamaya. Ayan mga ka-journey. Time check natin 7:08 ng umaga. So shout out sa lahat ng gumagawa ng dito ng harness ng mga bato para maiwasan mahulog dito sa kalsada. Sa gano'n ay walang madisgrasya. Lumban, Laguna. Tanhan. Pagsanhan na to. Pagsanhan na.
sige. Natatakot din namin dito sa Bambinan. Ayan mga ka-journey, update lang tayo. Dito na kami sa Cabinti, Laguna. Cabinti, Laguna. Time check natin 7:28 ng umaga. Ang ganda ng bangkina dito mga ka-journey. Ayun eh. Ito talagang dito sa may Luisana. Good na to. Bangkingan. Pagsanhaan. Luisana pala mga ka-journey. Balik pala kami ulit sa Pagsanhaan. Luisana na pala kami, Luisana lang. Ang walat ng kabibukan. So ayan mga ka-journey, dito na kami sa Lucban, Quezon. So dito kami dadaan ngayon sa Old Road, yung dadaan ng Kamay ni Jesus. So idadaan ko si Maming Mark para na ano naman niya kung saan yung way ng pupuntang Kamay ni Jesus. Traffic na lang mga ka-journey dito sa loob ng sa platform ng Lucban. Ayan mga ka-journey, kami sa Kamay ni Jesus. Ayan, pakating din siya ng Kamay ni Jesus. Nasilayan din. First time niya dumaan dito. Sorry po. Okay lang. So yun lang mga ka-journey, at diretso na kami. Hindi na kami papasok dito. Sa vlog ko ba? Ayun, sa vlog daw ni Kuya, sana madayang bumili. Sana po, makabenta po. O pamilya. So yun, si Nanay nagtitinda ng sticker. So bilhan natin. Ay remembrance man lang tayo dito kay Nanay. So Ayun po kayo, sir. kuha po ako ng dalawa sa akin. Dalawang dito. Ayan. Pili-pili. So yun mga ka-journey. Nanay, salamat ha. Salamat po. Salamat po sa bigay. Meron po kaya, meron. Ay, salamat ha. Salamat sa bigay ba? Ayan, salamat. Pusa ng kabayo. Hindi po bang ginagawa sa lilim? Ito pa. Sama na yun. Meron po siya lalagyan lalagyan pa tayo ng gasolina, lalagyan ng lisensya. Magkano po yung lalagyan ng lisensya? Magkano yung lalagyan ng lisensya lang? Pero sama mo na, what? Hindi naman sa'yo ng mura. Oo. Siya po yung balat ng kabayo, naka-auto po siya. Siya po yung sikat dito sa nasa TikTok. Magkano naman po yan? Sir, ibibigay ko na lang sa N200. Hindi na 450. Talagang preso po, talagang hindi makakasakit ng damdamin ng kapwa-tao. Mga pamilya lang po. Ikaw po. Sir, kahit una na lang ako. Ha? At po na yung vlogger, idol ko po kayo. Sige. Nabawasan lang po yung paninda ko. Ano po bang pangalan niyo sa At yung anak ko yung hilig sa sa mga vlogger. Bibigyan ko kayo sir ng mga sticker. Dalawang klase ito sir kasi bibigyan ko kayo. Salamat po. Palit na lang tayo. Akin na yung wallet. 200 sir, Kilala ko po ng anak ko. 200 200. Kilala ko po ng anak ko. Sige, bibilan na kita para Maraming salamat po. God bless po sa inyo. Sir, Sir, thank you po. Salamat.
Ang pangalan mo, sir? Ang pangalan mo? Po, Jonard. Shoutout kay Sir Junard yung nagtinda na itong magandang wallet daw. Sir, babalik kami dito pagka nasira ka agad to, ha? Po niyan, sir. Yan Ha? po ay 15 years namin paninda. Sige, sige. Sige po, sige. Maraming Okay, salamat po. salamat. Palayan po sana kayo ng may kabalta. Sige, sige, sige. Ayan, nabintahan pa tayo ng wallet. Tama, palitan na rin yung wallet ko kasi may ano na yun eh, may butas na yung... Ha? Sir, thank you, thank you. Nakilistak ako ni Manong, ha. Ay, salamat at mapapalitan na rin yung wallet natin. So, putang-putan na yung wallet natin. Kailangan rin talagang mapalitan. Ay, sige. 200 pesos lang naman eh. Yun yung shortcut. Yung kanto na yun, shortcut yun. Galing doon sa may pitron kanina. Yung hinintuan natin. Oo. Ayan mga ka-journey. Dito na kami sa may arso ng Tukban. So, salamat po. Salamat. Gilid tayo, makapagpa-picture ka man lang dyan. So yun mga ka-Johnny, dito na kami sa arko ng Lumban. So boundary na ng ano to, Tayabas. Puti na lang, pagbilaw na. Puti mo lang yung puti dyan. Ayan mga ka-Johnny, update lang tayo. Dito na kami ngayon sa ayan ng Tayabas, Quezon. So time check natin 8:22 mga ka-Johnny. So marami kaming stock kaya ganitong oras na nandito pala kami sa Tayabas. Mga alas 9 siguro nasa pagbilaw na tayo. So abutin kami ng hapon nito bago makarating. Time check natin 8:28 ng umaga. Tayabas, Quezon ang ating stock location ngayon. So yan mga ka-Johnny. At nag-stop over muna kami. Hindi nagpagasolina yung kasama ko. Dito na kami sa may Tayabas na. Pagpak pa kami, dito na kami sa may intersection ng papuntang Mauban, Quezon. Time check 8:36. Ayun mga ka-Johnny, going to Pagbilaw, Quezon na kami. Time check 8:43 na ng umaga. Ayan, malapit na kami ng Pagbilaw. So ayan mga ka-Johnny, update lang tayo dito sa way, ano? Pagkagpas ng Tayabas, bago tumating ng Pagbilaw, Quezon, yung dating road doon, ngayon close to pa sa Masala mga ka-Johnny. May dito sa may gitna dito. Ito, makapansin nyo itong kamaisa na to. Dito yung magiging way pumunta doon sa may Pagbilaw Bayan. So para tumagos ulit ng Bicol Road. So pansamantalang sinarap yung daan dyan kasi ginagawang tulay dyan sa unahan bago dumating yung mga Pagbilaw. Dito yung daan natin sa loob na to. So sa mga kapwa nating riders na bumabiyahe dyan, makakita ka kayo. So ito yung dito na daan puntang Pagbilaw Bayan. Ay mga ka-Johnny, abutin na kami sa sa Sigsag Road. Ayan, dadaanan namin ng Pagbilaw, Quezon. So time check natin 9:01 na mga ka-Johnny, naimuhan. So tamang-tama, alas 6 nasa bumaka na tayo dito para manangan yan. Samahan niyo ako kahit saan man tayo magpatungo, libutin ang mundo, mag-relax at mag-enjoy lang tayo. Samahan
Mula Batanes hanggang Hulo, tara samahan mo ako. Lilibutin natin ang Pinas hanggang buong mundo. Gamit pulang Buffalo, ride and sit. Kahit mausok ang kalsada parang smoke ng vape. Kukuha tayo ng litrato sa magandang spot. Dapat maging masaya na parang treasure hunt. Kahit pa cold and hot, tuloy lang tayo sa ride. Iwas lang tayo sa broke, dapat good and vibes. Samahan nyo ako. Kaya mga kabunay, update lang. So, sarado yung ano ngayon, sarado yung dito kang manok, gawa ng yung papunta ng Manila is ginagawa. So yan, kaya naka-close ngayon mga kabunay. So ang way natin dito sa kabila, so sarado. So dito tayo. Okay, let's go. Ginagawa dyan, ginagawa. Ayan mga kabunay, dito kami sa Diverson Road, dadaan. At ginagawa nyo sa dito. Mula Batanes hanggang Hulo, tara samahan mo ako. Lilibutin natin ang Pinas hanggang buong mundo. Gamit pulang Buffalo, ride and sit. Kahit mausok ang kalsada parang smoke ng vape. Kukuha tayo ng litrato sa magandang spot. Dapat maging masaya na parang treasure hunt. Kahit pa cold and hot, tuloy lang tayo sa ride. Iwas lang tayo sa broke, dapat good and vibes. Samahan nyo ako. Kahit saan man tayo magpatungo, libutin ang mundo. Mag-relax at mag-enjoy lang tayo. Samahan nyo ako. Kahit saan man tayo magpatungo, libutin ang mundo. Mag-relax at Ganito ang panahon. Ganda ang kalsada, maluwag. Sa kalsada, inabot ang umaga hanggang ating gabi. Kahit magutom sa daan, mag-i-enjoy lang kami. Tara sa beach, para dun tayo mag-relax. Chill lang tayo kasabay ng isang on the rocks. Kahit na cold and hot, tuloy lang tayo sa rides. Iwas lang tayo sa broke, dapat good and vibes. Ayan mga ka-journey, update lang tayo. Dito na kami sa Atimunan proper. Time check natin 9:34 ng umaga. So siguro alas 10 o alas 10 stop over tayo para kumain. Then dire-diretso na ulit yung takbo natin. Stop over tayo kasi one way lang, under construction yung daan. Ayan, go lang ng go. So, malapit na tayo kumain. Inside. Ayan mga ka-journey. Ito na kami sa municipality of Lanaville. Quezon. Ride na lang kami mga ka-journey. Para hindi isakit ang katawan, pag-isiga, saka yung gas, medyo makakatipid din kami sa gasolina. Crossing na kami ng kainan dito sa umaga. Ayan mga ka-journey, dumaka na kami. Ayan, nakakain na rin kami ng aming umagahan, tanghalian. Ano ba? Ulan? So, kalmado yung dagat mo. Walang ulan sa Camarines Norte. So, dyan yung way namin mga ka-journey sa Camarines Norte. Ayan mga ka-journey, kakain muna kami. Ito yung pagkain nila. Ate, anong luto to? Tapa. Ito, bupis no? Ito na lang bupis sa akin.
Tsaka dalawang kanin din. Oh, gutom eh. Seaside ng Gumaka. Ayan. Kalmado yung dagat. Ito yung aming mga kabayo. So ayan mga ka-Johnny, kain muna tayo. Ayan, ulam namin. Bupis. Dalawang kanin. Sisig, dalawang kanin. Tag-isa kami yung Gatorade. Okay, let's eat na, let's eat. Kaya mga ka-Johnny, kakain muna kami dalawa. Gutom na yung mga biyahero. Pray muna po. So yun lang, kami ay ichibog muna. Mamaya na lang. Meanwhile, Hey girl. Shout out kay Madam. Ano pangalan mo, ma'am? Jaris. Jaris. Yan si Ma'am Jaris. Ma'am ba o miss? Marinig mula sa akin. Si Ma'am Jaris to siya. Sige na, sasabihin ko na ano. Hi Ma'am Cindy. Hi Ma'am Cindy. Shout out ko. Shout out kay Ma'am Cindy. Ano tong pangalan ng ano nyo? Ha? Garden test. Garden test. Yan. Dito kami ngayon sa ano, dito kami ng tanghalian sa Garden Test Eatery. Dito sa may Gumaka Seaside. So shout out sa dalawang butihing nag-aasist sa amin dito. Lagi ako kumakain dito ha. Dapat may discount. Every time na umuwi akong Bicol, uwi ng Bicol, pa Manila, dito ako nag-stock. paano masabi? Palagyan kayo natin ng board yan. Pag may kumain ng mga vlogger, dikit dito. So yan. Wala, nagagalit na. Nagagalit na. Okay lang ba? Shout out sa inyong dalawa. Ayan mga ka-Johnny, tapos na kami kumain. Pababa lang kami ng kinain. Ayan o. Lugas yung kinain namin o. Yung puting plato, lugas. Gutom. Gutom. Tag-dalawang kanin eh. Meanwhile, Ayan mga ka-Johnny. At kami ay kasalukuyang tumatakbo na ulit. Time sheet natin. 10:50 mga ka-Johnny. 10:50 na tanghali. Magtatanghali. Ayan. So, ang unang release na ating nadaanan. Ito, yung hindi kabisado itong release na to. Madami nabubulaga dyan mga ka-Johnny kasi maganda yung daan. Hindi nila alam na may nakaamba palang release sa unahan. Kaya madalas meron dyan mga nagdidisgrasya sa lugar na yan. Kaya ingat sa mga kapulaking rider. Pagdating dito sa Quezon, yung release country natin minsan hindi papansin ng iba. Yun, bakbaka na naman to. Ang way namin mga ka-Journey is dito sa Camarines Norte. O yan, Santa Elena o Camarines Norte. Ayan mga ka-Journey. Dito na kami sa Gumaka proper. Ayun tayo. Ayan mga ka-Journey. Pagka reverse-load na load station, lumaan. Ka-Journey, sa Calawag na tayo. Calawag, Quezon na. Then Santa Elena. Then check natin mga ka-Journey. 11:39 mga ka-Journey. Dito na kami sa Calawag Town proper. Sunod nito is Santa Elena, Camarines Norte. Samahan niyo ako kahit saan man tayo magpatungo, libutin ang mundo. Mag-relax at mag-enjoy lang tayo. Mula Batanes hanggang Hulo, tara samahan mo ako. Lilibutin natin ang Pinas hanggang buong mundo. Gamit pulang buffalo, ride and sit. Kahit mausok ang kalsada, parang smoke ng vape. Kukuha tayo ng litrato sa magandang spot. Dapat maging masaya na parang treasure hunt. Kahit pa cold and hot.
So ayan mga ka-journey. At kami ay andito na sa destination ng Santa Elena. Going to Camarines Norte yung uwi namin. Ayan, bali hindi na kami hinto dyan. So dito na kami, diretso na kami dito. Let's go. Time check natin mga ka-journey. 12:14 ng tanghaling tapat. Ayan. Dito kami dadaan sa Santa Elena, Udait. Dito ko dinaan kasi first time din dumaan dito ni Paring Mark, kaya dito rin kami dumaan ngayon. Wow! Experience na itong talagang original na Maharlika Highway. Ayan, first time niya, kaya dito tayo dinaan. Yun lang mga kadumi, at tuloy-tuloy lang ating takbo. Atin din na kami dito ng Tabugon. Ayan, para hindi kami abutin, baka buwas pa yung malakas na ulan. Pawisan na kami, mainit, tapos bumabasa kami ng ulan. Mayroon magkasakit ngayon, mahal ang gamot, mahal pa ang gamot. Kaya diretso kami, diretso. Very nice. Slow down. Calm down. Ngayon mga ka-journey, we are now in Santa Elena Town, Camarines Norte, Bicol Province. Yung kasama ko, ayan, nakabuntot sa akin. Matatag pa rin, smooth. Sana hindi mo magpapumulan na yun mga ka-journey. Ang nakabuti namin ito. Dito kami dumaan kasi isa pa, maganda rin yung daan dito. Pino yung palto. Punta ka dun sa Quirino Highway. Naku, gudol. Kami sa bangki na dito sa Sorte mga kabili. Ito. So ayan mga ka-journey, at kasalukuyan kami nandito sa Santa Elena Town proper, Camarines Norte. Oras natin mga ka-journey, 12:30 na ng tanghali, pasado ng alas 12 mga ka-journey. Ayan, bangkingan pala. Bumping to the left, bumping to the right. Bumping to the left and bumping to the right. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa.
Dito, kaliwa kanan, bangking. Sarap ang bangking dito ah. Hindi na ng daan. Pinong-pino. Enjoy! Dito po to. Kaya mga ka-journey, dito na kami sa Malinaw. Kasi malabo yun eh. Kaya Malinaw, nandito na kami. So, welcome to Labo mga ka-journey. Camarines sa Norte. Ayan, stop ko na kami doon para mag-picture. Yun oh, picture oh. Nakikita ba yung ano, labo? Malinaw yun oh. Malinaw yung labo ah. Ilang mga ka-journey, update na lang at kayo mamaya. Yan mga ka-journey, ito yung sinasabing ano, ito yung sinasabing espalto talaga. Ang ganda. Ang ganda ng pagkakagawa. Ang ganda ng pagkakapinis. Pino-pino. Oh, ang pagkabanan. Wow. Nakakakamit. Pagkaya na. Grabe yung bangkino dito talaga sa Labo. Hindi na lang ano, magpino yung daan dito. Kaya sa kabilis takbo mo, hindi basta umano yung gulong. Kapit yung gulong, kapit. Mga bangkinan na yung truck. Ha? Oo. Mga ka-journey, dito na kami sa kanto ng ano, intersection ng papasok ng Kapalunga. Camarines Norte. Enjoy si Paring Mark sa ganda ng daan. Nahihilo doon siya sa ano, kababangking. Kilometers na lang mga ka-journey ang layo namin sa Daet. Malapit na kami na Daet. Nalagi pa rin kami. Dahil na nabangkingan dito. Ang ganda. Ang tiwas pa na kasada. Ano? Mula Batanes hanggang Hulo, tara samahan mo ako. Lilibutin natin ang Pinas hanggang buong mundo. Gamit pulang bupalo, ride and sit. Kahit mausok ang kalsada, parang smoke ng vape. Kukuha tayo ng litrato sa magandang spot. Dapat maging masaya na parang treasure hunt. Kahit pa cold and hot, tuloy lang tayo sa ride. Iwas lang tayo sa broke, dapat good and vibes. Samahan niyo ako, kahit saan man tayo magpatungo, libutin ang mundo. Mag-relax at mag-enjoy lang tayo. Samahan niyo ako, kahit saan man tayo magpatungo, libutin ang mundo. Mag-relax at mag-enjoy lang tayo. Samahan niyo Sariwang ako. hangin, sarap lang hapin. Kahit
kalsada. Inabot ng umaga hanggang hating gabi. Kahit magutom sa daan, mag-i-enjoy lang kami. Tara sa beach, para dun tayo mag-relax. Chill lang tayo kasabay ng isang on the rocks. Kahit na cold and hot, tuloy lang tayo sa rides. Iwas lang tayo sa broke, dapat good and vibes. Samahan niyo ako, kahit saan man tayo magpatungo, libutin ang mundo, mag-relax at mag-enjoy. So ayan mga ka-journey, punta na kami dito sa kaya intersection ng ng papunta Panganiban sa Marilis Norte. So ayan so at dito kami dito. Dait City 17 kilometers na mga ka-journey. Ayan, nagdiretso na kami. Nice. Aliwalas ng kalsada. Ang sarap. Sarap dito. Nandito na kami sa Labo Town sa Marilis Norte. So malapit na kami sa Dait. Labo Town. Mahaba ang labo, ang lawak, ang laki ng makupan. Time check natin 2:13 ng hapon mga ka-journey. 2:13 ng hapon at medyo makulimlim na, parang babagsak ng ulan mga ka-journey. Babadya na aming yan. Ayan mga ka-journey, dito na kami sa intersection yung pasok ng bayan ng Binton sa Marilis Norte. Ayan, yung papasok sa bayan ng Binton. Ito yung intersection na ito sa Binton na yan mga ka-journey. Ito pa Dait na. Ayan, itong na to, area na to, Dait City na to. So malapit na mga ka-journey, 2 oras ka lang nandun na kami sa Ismanan. Ganyan sa to mainit, lawak. Shout out sa mga tiga Marilis Norte dyan na pinagaloy. Shout out sa kayong lahat. Maraming salamat po sa inyong tulong na support back sa aking pinayaan sa aking YouTube channel. Mga ka-journey, dito na tayo sa arko ng Dait. Palabas na tayo ng Dait. At papahinga muna kami dito. Diyos, mabalos. At papasok na kami mga ka-journey sa bayan ng Bansod. Ayan mga ka-journey, dito na kami sa auto ng Dait. So papasok na kami ng bayan ng Bansod. So oras natin so sa middle corner ng hapon. Pauwi na kami sandali kasi mainit.
Kaya walang buto, maliwalas. So yun, magandang hapon kayo. Ano mo sir? Ramon. Secretaris. Si Sir Ramon na secretaris. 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 Ayan, okay sir, salamat sa pagtanggilik sa ating sticker. Okay, salamat Ayun, po. ang pangalan ko? Adlor po. Si Ma'am Flor, shout out po Ma'am Flor. Binigyan din natin siya ng sticker. Didikit sa motor daw ng anak niya. Si Sir may motor din. Kaso nasa Tracking kami. tracking. So yun lang mga ka-journey at maraming salamat kay Ma'am at kay Sir. So thank you. Kaya magandang hapon mga ka-journey. Oras natin 2:55 ng hapon. So kasalukuyang nandito kami sa bayan na Bantod. Ayan, malapit na kami sa Limanan. Ilang oras na lang at nandito na kami. Samahan niyo ako kahit saan man tayo magpatungo, libutin ang mundo. Mag-relax at mag-enjoy lang tayo. Mula Batanes hanggang Hulo, tara samahan mo ako. Lilibutin natin ang Pinas hanggang buong mundo. Gamit pulang buffalo, ride and sit. Kahit mausok ang kalsada, parang smoke ng vape. Kukuha tayo ng litrato sa magandang spot. Ayan mga ka-journey, susunod na ako. Talagang dito, lalo na pagpunta kami na Pilinan. Parang susunod yan mga ka-journey. Susunod na lang ako. Susunod na lang ako. Mga ka-journey. At dito na kami sa Bitukang Manok. Ito yung original Bitukang Manok mga ka-journey na sinasabi. Dito sa Camarines Norte. Ayan. Bitukang Manok. Pero mas Bitukang Bituka yung nakadoon sa Atimunan. Ayan. Ayan o. Bitukang Manok. Diba? Sinilipo lang ito eh. So yun mga ka-journey. At magpost na kami ng Bitukang Manok. Dito na kami sa street na Bituka. Nakataas pa yung dodo yun. Pagod ka na ba? Halika't sumama ka dito sa masayang mga biyahe, kung saan ang lungkot mo ay mawawala. Pagod ka na ba? Di ka na, tara na. Sulitin ang bawat araw na matatanaw mo ang magagandang kapaligiran. Halika na't mag-rides tayo kahit saan man magpunta. Hanapin natin ang masasayang bagay sa mundong tila naiiba. Kaya halika na't tara. Halina't tayo'y gumala, pumunta kahit saan. Sariwang hangin sa daan, tanawin nating pagmasdan. Okay, gandang bumiyahe dito mo lamang mamamasid. Bundok, karagat, ang asul talagang nakakasabik. Gala dito, gala doon, kahit saan maparoon. Susulitin bawat oras sa aking pagkakataon. Malilimutan. So ayan mga ka-journey. At nakapasok na kami
sa boundary ng Camarines Norte at Camarines Sur. So kasalukuyan at Camarines Sur na kami ngayon. So malalagpas na namin ng boundary. Ito, ganda talaga ng daan. Hindi yung paan ko. So ayan mga ka-journey. At kami ay nandito na sa bayan ng Lupi, Camarines Sur. So ayan, Lupi. Yung Lupi doon sa kabilang side na dinadaanan ko is pares lang yung dito mga ka-journey. Sakop pa rin ito ng bayan eh. Dito na kami sa bayan ng Sipukot na. Dapat na Sipukot na aming pinatahat sa amin. So malapit na kami. Hindi na kami natakot ng bayan ng Sipukot mismo. Kumbaga sa town council nila. Dito na kami dadaan sa pagkantang Kabitaw na. So pagkalayo na yung daan namin mga kadun. Lipat na kami sa Sipukot. Woo! Sarap! Nice! Enjoy your ride! Enjoy the ride! Sabi yun, boy. Dito na kami. Hindi na kami pasok ng bayan. At papunta na kami ng Kabutaw. Umuwi namin. Ang way namin is papuntang Kabutaw. Ayan. Na! Ayan mga alas 4 mga kanilang dyan. Alas 4, nasa Libanan na, nasa Barangay Labo na. Ising mo po. Mga kanilang, napasok na kami dito. Papuntang Barangay Patag. Ayan. So may patag na pa dito eh. Papasok na eh. So ayan mga ka-journey, at update lang po tayo. Andito na po kami sa gitna ng Kabukiran at malapit na kami sa aming destination. At hanggang dito na lamang po ang aking video at maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. At sana huwag pong kalimutang i-like, i-share, subscribe, and pakihit na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na video. Muli, maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat. And God bless. Mabuhay po kayo. Thank you very much. Mga ka-journey, hiwalay na kami dito sa kanto na to. Sakto alas 4. Sakto alas 4. Ayan. Hihiwalay na kami dito. Dito naman po. Ayan. At dito ako eh. Salamat. Pabalik ulit. Oo. Sa ano na lang 12.